A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Masantos yang aram at si kayo namin. Magandang hapon po sa ating lahat. Sumasa inyo po muli ang Inside Pangasinan dito lamang sa Regional News Group. Ako po ang inyong lingkod, Lynette Iris Paed. 30 minuto muli tayo na magkakasama-sama sa ating pong palatuntunan na tuwing alas 3 po ng hapon. Kaya inaanyayahan po namin kayong lahat na makibahagi po sa ating pong programang Inside Pangasinan para naman po samahan nyo ako hanggang sa dulo ng ating pong mga tatalakayan ng mga balita ngayong pong hapon po na ito. Kaya sa mga tagapanood po natin, nakatutok sa ating pong live sa ating Facebook page, RNG Luzon, magandang hapon po sa inyong lahat at syempre magandang hapon po sa lahat ng mga tumatangkilik sa ating pong programang ito. Kaya naman sa mga iba't ibang mga balitang ating tatalakayin, hindi lamang po mga balita sa loob po ng bansa, kundi mga balita syempre sa lalawigan po ng Pangasinan. Antabayanan nyo po yung ating po mga pag-uusapan ng mga issues at syempre yung mga updates po ng mga kalagayan ng panahon at yung kalagayan po sa mga bayan-bayan sa mga dyan po sa lalawigan po ng Pangasinan. Ating pong pag-uusapan yan ngayon pong hapon po na ito. Ilan po sa mga pag-uusapan natin ngayon pong hapon, pagmumura ng mga senador sa hearing pinuna at syempre na 29% ng mga Pinoy gumanda ang buhay ayon po sa SWS survey. Habang makakapanayam naman po natin ngayon pong hapon na ito si Mr. Shalom Balolong, ang MDRRMO head ng San Nicolas, Pangasinan para alamin ang lagay ng kanilang panahon at syempre yung kung pwede na bang mamasyal-masyal dyan sa may bayan ng San Nicolas. At hindi pong pag-uusapan ang cash for work para sa mga grade 11 at 12 students. Inilunsad na po sa may bayan po ng San Nicolas. Kaya naman kung nasaan man po kayo ngayon, ano man po ang inyong mga ginagawa sa mga sumandaling ito, tumutok naman po dito po sa Regional News Group, partikular na sa ating pong palatuntunan Inside Pangasinan para po malaman po ninyo yung iba't ibang mga tatalakayin po natin ngayon pong hapon po na ito. Sa atin pong mga maaga na nakatune in, mamaya babatiin po namin kayo isa-isa. Hopefully makabati po tayo ngayon para naman wala na yung mga iba dyan na nagmumuryot. Kasi merong iba paulit-ulit ng sinabi. Sabi ko, i-shout out mo ko. Bakit hanggang ngayon di mo pa rin ako shout out? Hey, I like your attitude. So babawi tayo ngayong hapon na to. Yung mga hindi natin na shoutout ng mga nakaraan ng mga episode natin, eto na i-shoutout natin. Yung mga hindi natin na shoutout simula nung unang-unang episode, i-shoutout natin ngayong araw na ito. Babawi talaga tayo. Kaya naman, tumutok lang, 30 minutes lang po itong programa natin, napakabilis lang po ng oras. Susulitin natin yung buong 30 minuto po na yan. Para sa una nating balitang national po muna tayo, pinabubusisi ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang proper decorum ng mga senador at kanilang mga pagsasalita tuwing mayroong hearing. Ayon kay Senate Majority Leader Joel Villanueva na inatasan siya ni Zubiri na alisin sa records ng senador ang ilan sa
unparliamentary remarks tulad ng pagmumura at iba pa na hindi magandang pakinggan. Aminado si Villanueva na minsan nakakalimot din silang mga senador sa pagpili ng mga salitang sasabihin at mayroong mga nasasabi na dapat ay alisin sa record ng Senado. Inamin naman ni Senator Ronald Bato de la Rosa na isa siya sa mga senador na hindi nakakasunod sa decorum sa mga Senate hearings at guilty siya at very unparliamentary dahil sa tindi ng kanyang emosyon at pagtatalo sa pagdinig. May ilan din umanong senador ang mas mabigat pa ang nabibitawang salita dahil sa matindi talaga ang emosyon kaya hindi sila masisisi na nadala sila sa mga nagaganap. Sa kabila nito, dapat umano na matuto ang mga senador na paalalahanan ng mga sarili sa tamang asal at kilos sa mataas na kapulungan. At ang ganitong paalala ay magsisilbi ng mga learning process sa kanilang mga senador. Kaya yung mga senador, yung mga niloklok na mga senador, yung mga opisyal po natin, kinakailangan talaga prim and proper yung kanilang palaging ikinukilos. Kasi ang dami pong nanunood ng mga Senate hearings. Akala nila sila-sila lang. Porket sila-sila lang yung mga nandoon sa mismong lugar na yon. Hindi. Dahil marami po mga nanonood. Either yan ay personally, physical na mga nanonood. Meron din po mga nanonood din virtually. Kaya kinakailangan iwas-iwasan yung mga pagmumura, yung iba't ibang mga hindi kaaya-aya na pagkikilos. Kagaya na lamang kung matatandaan po natin, nung nakaraan ay ang dami pong mga pumuna doon kay Senator Robin Padilla sa kanyang pagsasalita ng hindi maganda at syempre yung kanyang pagsusuklay ng kanyang bigote. 'Di ba? Kung magsusuklay ka na rin lang, bakit hindi ka na lang pumunta doon sa CR? 'Di ba? Merong tamang lugar para sa mga ganyang ikinikilos at hindi tamang lugar yung Senado para ikaw ay magsuklay ng iyong bigote. Alam namin na meron kang bigote at maganda yung bigote mo. Pero hindi yan yung tamang lugar para gawin mo yung gusto mong gawin na ganon. Habang yung iba naman, 'di ba? Kung mapapansin po ninyo sa mga Senate hearings, mga ano yan pasimple pa yung mga yan Hindi lang sa Senate hearings pati sa mga kongresista po natin. Mga pasimple pa yung mga yan. Akala mo nakikinig yung mga yan. Pero yung iba pala, hindi. Nagse-cellphone. Hindi lamang po yun. Yung iba nagsi-cellphone, yung iba naman natutulog. O, tama ba yun na inyong mga ikinikilos? So, maliban po doon sa mga ganong klase ng mga pagkilos po ninyo na hindi masyadong kaaya-aya at hindi naaakma doon sa ipinunta ninyo na lugar, 'di ba? Pumunta ka sa hearing, dapat makinig ka sa hearing, makipag-participate ka doon sa hearing. Hindi yung nandun ka, nakaupo ka, at parang gusto mo pang butasin yung upuan ng Senado. 'Di ba? Kasi sa susunod, kung gusto niyo lang naman palang maupo-upo at humihila-hilata at nakakatulog lang pala kayo sa mga ganong klase ng mga aktibidades, 'di ba? Mga event na ganyan, edi sana nagstay ka na lang sa bahay ninyo. Hey, I like your attitude. Kaya sa mga niloklok na mga opisyal, mapa-senado ba yan, mapa-kongresista, o sa mga lokal, sa mga LGU po natin, di ba meron tayong mga session na mga ginaganap, mga sangguniang palalawigan, sangguniang panlungsod, sangguniang bayan, dapat nakikinig po kayo. Hindi po ibig sabihin na kapag pumunta kayo sa mga ganitong klase po ng mga hearing, mga session, uupo na lamang po kayo doon. Kinakailangan yung inyong mga presensya, ha? Cool. Kasi, 'di ba, yung iba nandun lang, wala lang, nagpa-attendance lang. Siguro bet lang nila magpa-attendance para kumpleto yung kanilang attendance. Tapos sa susunod, ang kanilang mga ibinibida, kumpleto yung attendance ko doon sa mga isinagawang mga session. Hindi naman po yun yung batayan ng mga kaibigan. Ang kinakailangan po namin, yung inyong presensya na sumasagot kayo, nakikipag-diskusyon kayo, hinggil po dun sa mga tinatalakay po ng mga issues. Hindi yung basta-basta na lang kayo nakaupo doon, tapos kung ano-ano lang yung inyong mga ginagawa, nagsusuklay, ni etche-boreche, nagmumura pa po kayo. Alam na po namin na nadadala lang kayo doon sa emosyon po ninyo. Pero, dapat lagi po ninyong isa-isip na isa po kayong public
public official at marami pong nakatingala po sa inyo, marami pong mga sumusubaybay, marami ang mga nakatingin sa bawat ikinikilos po ninyo. So, dapat yun pa lang, 'di ba? Na yung umpisa pa lang nung ikaw ay naluklok, naisip mo na yun para hindi na paulit-ulit at hindi ka na pinagsasabihan pa ng ibang tao kung ano yung mga dapat mong gawin. Kasi 'di ba, mas nakakahiya yun. Yung ikaw yung naluklok pero yung mga normal lang na mga citizen, yung mga law-abiding citizen lang na kagaya ko, yung mga pumupuna sa'yo. Oh, 'di ba? Oh, kami law-abiding citizen lang kami pero alam namin kung saan ilulugar yung mga bagay-bagay na mga ganyan. Kaya naman sa ating mga opisyal kinakailangan na palagi po ninyong iisipin kung nasaan kayo, 'di ba? Bawat kilos nga ninyo nakaantabay na yung publiko eh. Parang ang siste nga diyan, yung mga opisyal natin. Hindi na lang sila basta public official. Para na rin silang artista, 'di ba? Yung kung saan man sila pumunta, merong mga nakatingin. Kung ano man ang kanilang gagawin, meron ulit na nakatingin. Kaya konting kibot nyo lang, merong mapupuna yung mga tao. At etong mga kinikilos po ninyo, kinakailangan na pag-isipan ninyo ng mabuti para makaiwas po kayo sa anuman ng mga kontrobersya. This calls for immediate discussion. Kaya naman, sa mga tagapanood po natin ng palatuntunan po na ito ay dapat tignan nyo din po ng mabuti yung inyong mga iniluklok. Tingnan ninyo, 2023 na, malapit na ulit ang eleksyon. So yung mga ayaw nyo na pag-uugali ng mga nailuklok na at mga bagay na gusto po ninyo sa susunod na eleksyon, pakilista at baka makalimutan nyo po kasi kapag may mga nasisilaw na kasi dyan eh. Kaya naman, pakilista yung mga gusto po ninyong mga pag-uugali na ngayon pa lang kasi baka mahaba-habang listahan na yan. Tapos doon sa checklist po ninyo, mga siguro sa 10, mga 2 lang yung mga mapupuna po ninyo, mapupunan doon. Di paramihan na lang kung sino yung mga maiche-check dyan. So, awag din po ninyong kakalimutan na maliban po sa pag-uugali, ang dapat din po ninyong tinitignan sa mga niluluklok po ng mga opisyal ay yung kanilang mga ginagawa. Yung kanilang mga proyekto, yung mga advocacy po nila, kung ano yung mga gusto po nila na itulong. Hindi lamang po sa inyo, kundi doon sa buong komunidad po ninyo. Baka kasi ang alam ng po ninyo, etong taong to, matutulungan ako nito sa ganitong problema. Hey, I like your attitude. Pero hindi pala niya matutulungan yung buong komunidad ninyo. Pag-isipan po ninyong mabuti po yan. Para sa iba pa po nating mga balita, may 29% lang ng mga Pinoy adult ang nagsabing gumanda ang kalidad ng kanilang buhay sa ngayon kumpara sa nagdaang taon batay sa resulta ng Social Weather Station o SWS survey. Gayunman, 25% naman ang nagsabing ang kalidad ng kanilang buhay ay lumala, habang 46% ang walang nagbago sa kanilang buhay. Ginawang survey noong March 26 hanggang 29, 2023 na nagresulta ng net gainer score na positive 5 na ayon sa SWS ay high. Mababa naman ito ng 3 puntos sa high plus 8 noong December 2022. Mas mababa rin ito ng 13 puntos sa pre-pandemic level na very high o positive 18 noong December 2019. Sa usapin ng kagutuman naman, 9.8% ng pamilyang Pinoy o 2.7 milyon ang nakaranas ng involuntary hunger ng isang beses sa nakalipas na 3 buwan. Nangangahulugan ito na sila ay nagugutom at walang makain. Sa self-rated poor, 51% ng pamilya ang nagsabing sila ay mahirap, 30% naman ang nasa borderline at 19% ang nagsabing hindi sila mahirap. Ang March 2023 SWS poll ay isinagawa ng face-to-face interviews sa 1,200 adults nationwide. Kaya naman, ito parang medyo mababa pa nga itong 29% na sa nagsabi gumanda ang kanilang buhay. Itong mga Pinoy po na to sa nagdaan na mga taon
base po ito sa isinagawang survey ng Social Weather Station na OSWS. Kasi yung 29, kung 100% sana, hindi maganda-ganda. Pero 29% out of 100, medyo mababa-baba pa yun eh. Kaya, etong 29% na to, siguro ito yung mga tao na after ng pandemic o habang may pandemya at sinusubukan talaga nila na bumangon, ginagawa nila yung kanilang makakaya para mas maganda pa yung kahinatnan ng kanilang buhay. Kasi, ang buhay naman natin, hindi naman kailangan na isinisisi palagi natin sa gobyerno eh. Hindi kailangan na inaasa natin palagi yan doon sa ibang tao. Hey, I like your attitude. Kasi yung iba dyan, di ba, kung ano man yung kanilang nararanasan o ikinabubuhay sa ngayon, ito ay sinisisi nila sa ibang mga tao. Pero hindi po dapat. Ikaw, buhay mo yan. So dapat, ikaw ang gumagawa kung ano dapat yung mangyari sa buhay mo. Di ba? Pag gising mo pa lang, dapat iniisip mo na kung ano yung mga gusto mong gawin, ano yung gagawin mo for this day, kung paano ka makakaangat, kung paano ka kakain, saan ka kukuha ng perang pangkain mo, at kung saan ka pa pwedeng mas makaangat pa sa buhay. Kasi naman, doon sa iba, 'di ba? Basta merong tumutulong sa kanila, merong umaagapay sa kanila, palaasa ng palaasa. Hanggang sa dumating yung point na hahayaan na sila para naman tumayo sila sa sarili nilang mga paa. Doon naman sila nahihirapan na. Paano ba naman kayo hindi mahihirapan kung araw-araw lahat ng kilos po ninyo, lahat ng gusto po ninyong gawin, inaasa nyo na lang sa ibang tao. So kapag kayo na mag-isa po na ninyo sa buhay, di ba? Hindi naman sa wala kayong katuwang, pero kailangan iniisip po ninyo kung paano kayo mabubuhay. Maging independent naman kayo minsan. Hindi yung palaging na lang. Alam ko na no man is an island, pero may mga pagkakataon na kailangan mag-isa mong gawin ang mga bagay na ito. Hindi kinakailangan na palaging may katuwang ka, palaging meron kang kasama, 'di ba? Yung iba sa simpleng pagkain pa lang po ninyo. For example, kapag kakain kayo sa labas, yung ibang mga tao hindi nila kaya na kumain lang ng mag-isa. Ba, minsan aralin nyo rin yung mga ganong klase ng mga bagay. Eto naman, 25% naman ang nagsabing ang kalidad ng kanilang buhay ay lumala, habang 46% naman ang walang nagbago sa kanilang buhay. Etong mga nagsabi na 25% lumala yung kanilang kalidad ng buhay, posible natin itong ma-connect sa nangyaring pandemya dahil matagal-tagal din 2019 hanggang eto 2023. Ito ang dami-dami mga nagsara na mga businesses. Maraming mga na-lay off sa kanilang mga hanap buhay, kaya kinakailangan nila mag-isip. Pero hindi kasi doon natatapos ang inyong mga buhay na porket nagkaroon ng pandemya, wala ka nang gagawin. Habang 46% naman ang nagsabing walang nagbago sa kanilang buhay. So, pwede na itong mga 46% na ito, kung ano man yung kanilang mga ginagawa, pre-pandemic pa lang, bago pa lang magpandemya, hanggang ngayon, nandun pa rin sila. So, kilos-kilos din, di ba? Kinakailangan din natin minsan na lumabas doon sa ating box, 'di ba? Kung doon ka masyadong safety ka doon feeling mo pag nandun ka lang sa loob na 'yon, walang mangyayaring masama sa iyo. Pero kung mananatili ka ng mananatili doon sa iyong safety box, wala ring ikaaangat yung iyong buhay. So, kailangan sumilip-silip ka din sa labas noon, 'di ba? Mag-risk ka rin. Paminsan-minsan doon sa mga gusto mong gawin sa buhay, kasi kung hindi ka mag-risk, 'di ba? Hindi mo, kung nakakita ka ng kahit na pinakamaliit lang na opportunity doon sa iyong buhay, ay kunin mo yon, i-grab mo yon, kasi baka yun na yung magpabago baka doon pala sa opportunity na yon mag-turn around na yung iyong buhay. Habang eto naman sa ginawa po na survey po na ito, nabanggit din po dito yung kagutuman, kung saan 9.8% ng pamilyang Pinoy o 2.7 milyon ang nakaranas ng involuntary hunger ng isang beses sa nakalipas na 3 buwan. Siguro sa naturang survey na to, kahit hindi ako kasama, parang kasama ako dun sa 9.8% ng pamilyang Pilipino o 2.7 milyon na mga Pilipino.
Kasi parang involuntary hunger naman, hindi mo naman kasi sinasadya. Merong pwede kang kainin, kaso nga lang, involuntary nga siguro nalipasan ka ng gutom, na hindi mo namalayan yung oras, sobrang busy mo, na stress ka, o kaya naman yung iba, ay hindi nila naramdaman yung gutom na yon at that moment. Kasi marami tayong mga pinagkakaabalahan, lalo-lalo na dun sa mga gusto talagang umangat sa buhay at umalis doon sa nabanggit natin na mahigit 40% na hindi gumalaw yung kalidad ng pamumuhay. Eto naman, sa iba naman, sabi nila dito, 51% ng pamilya ang nagsabi na sila ay mahirap. 30% ang nasa borderline at 19% ang nagsabing hindi sila mahirap. Diba? Siguro marami lang mga humble. Pero hindi Marami po talagang naghihirap. Kahit nasabihin natin na ang pamilyang ito, lahat sila may trabaho. Kunwari lang. Pero hindi mo naman masasabi na hindi na sila mahirap porket lahat sila may trabaho. Dahil yung ilan pala sa kanila ay posibleng may trabaho pero yung kanilang isinasahod ay under minimum wage or nasa minimum wage po talaga. So, hindi po natin talaga mapagbasehan na yung iba naman, sabi nila, 3 beses naman ako kumakain sa loob ng isang araw. May tuturing ba na siya ay mahirap o siya ay hindi mahirap? Or siya ba ay nasa borderline? Iba kasi ang batayan nila, depende kung ano yung kinakain mo. Kasi kung kumakain ka nga, kunwari, 3 beses sa isang araw, or minsan, sobra pa nga kasi nagme-merienda ka, meron ka pang pa-snacks, o kaya naman may cravings ka pa ng gabi. So, ang daming pwedeng maging factors kung papaano mo masasabi na ikaw ba ay naghihirap or hindi na. Hindi ka na naghihirap. Kung gumalaw ba yung estado ng iyong pamumuhay or hindi na. So sa mga nanonood po sa atin, mga kababayan po natin sa lalawigan po ng Pangasinan, sana naman halos lahat, kung hindi man lahat, ay sana gumalaw na yung inyo pong estado sa buhay po ninyo. Sana mas marami na yung mga mayayaman natin na mga kababayan. Kasi 'di ba, kung mas marami tayong mga mayayaman na kababayan, mas marami yung tutulong sa atin. Bongga. Kapag mas marami yung tutulong sa atin, mas marami tayong mga kababayan na matutulungan din. Kaya, sa lahat, sana naman, di ba, yung mga kwento ng mga pagsusumikap, ma-inspire tayo, gayahin natin, o kaya naman yung mga iniidolo po ninyo, yung gaya ng nabanggit ko dati, kung meron kayong iniidolo, hindi lang yan basta-basta nagkikip kayo ng mga pictures niya, o kaya naman ng memorabilia niya, kinakailangan din na gayahin nyo po kung ano yung mga bagay na ginawa niya na pwede po ninyong gayahin na makapagpapaangat sa inyo pong mga buhay. Kaya, sa mga tagapanood po natin, tandaan nyo po yung mga nabanggit ko para, diba, umangat-angat naman tayo ng konti. Hindi naman kinakailangan na pagising natin kinabukasan milyonarya na tayo. Hindi naman tayo tumataya sa loto Kung kayo mismo, tumataya kayo sa loto, pwedeng ganun. Pero ako kasi hindi ako tumataya sa loto at hindi ako marunong tumaya. So, hindi na ako umaasa na pagising ko ng kinabukasan, milyonarya na ako. So, pwede naman na step by step, 'di ba? Kung ngayon, 'di ba, di pumapasok ako, nagtatrabaho ako, hindi man 8 to 5, medyo mas mahaba-haba pang oras ang ginugugol sa trabaho. Pero umaasa pa rin ako na aangat yung aking pamumuhay gaya na lamang ng mga inaasahan ng iba pa nating mga kababayan na pag-angat ng kanilang buhay. Sa iba pa nating mga balita, antabayanan sa ating pong pagbabalik, makakasama po natin, makakapanayan po natin si Mr. Shalom Balolong, ang MDRRMO ng San Nicolas, Pangasinan, para po alamin yung kalagayan ng panahon sa kanila pong lugar. Player and business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com.
Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubela at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Papakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Sisi, promise, sa milky ng batang 90s. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Nagbabalik ang Inside Pangasinan dito lang sa Regional News Group Luzon. Ako pa rin po ang inyong lingkod, Lynette Iris Paed. At sa pagkakataon po na ito, atin pong makakapanayam si Mr. Shalom Balolong, ang MDRMO ng San Nicolas, Pangasinan. Hello po, good afternoon. Yes ma'am, good afternoon po sa mga nanonood din sa atin. Opo. Kumusta po sa San Nicolas, sir, yung ating pong panahon? Yeah, so now, kakatapos sila ng ulan. Intermittent, actually, na-experience namin dito. Pero at times, based dito sa automated weather station namin, nakaka-experience kami ng intense rains. Pero hindi naman siya nagtatagal. Probably 20 minutes, ganyan, tapos hihina ulit. Tapos maya-maya, winter, tapos lalakas na naman, parang ganyan. Opo. Ito pong nararanasan po natin na panahon, meron po ba tayong mga binabantayan na mga area sa San Nicolas o mga barangay para tinututukan po natin kapag ganito may bagyo? Yes, actually, just to give you an idea, patuloy yung river system namin dito. Ang main river system namin dito ay sa Agno River. Actually, part pa kami ng Agno River. Meron din kami ang Baywan River at Cabalisian River. Yung Baywan River at Cabalisian River kasi, ano yan, ang tubig na nagsusupply dyan nang gagaling bundok sa may Benguet, ganyan, or yung Caraballo Mountains. So, ibig sabihin, kapag kasi pag dire-diretso ang pag-ulan, lalo mga malalakas ganyan, pwede mag-cause ito ng flash flood. Yan yung mga isang binabantay namin. And well, we all know na ngayon ang Maliko, yung Barangay Maliko kasi, yung papunta doon ay yung Villaverde Road. Yung Villaverde Road kasi medyo prone, according sa NGB, prone ito sa sa landslide. So yeah, yun yung isa sa kanina pa namin every 3 hours nag-rounds yung ER team namin, emergency response team namin to check kung mayroong landslide sa along Villaverde Road. Opo. Dahil nabanggit niyo na din po yan yung sa along Villaverde Road, papunta po ng Maliko, na isa sa mga tourist spot dyan po sa may bayan po ng San Nicolas. Sa ngayon po ba, sir, marami pa rin po bang mga nagpupuntang mga turista? Yes, so ito, pa naman, in good numbers pa naman, though I don't have the talaga
numbers ng mga pupuntang turista doon. Pero based dito sa yung natin, highway natin, national road natin, papuntang Villa Verde Road ay madami naman mga motorista, ganyan. In fact, bukod doon bukod sa mga turistang pupunta doon, dito na rin kasi dumadaan yung mga taga Nueva Vizcaya, yung mga gustong pumunta ng Metro Manila from Nueva Vizcaya, ganyan, dito na sila dumadaan kasi mas mabilis papuntang T-Plex. Kaya medyo kumakapal na yung travelers na dumadaan ng Villa Verde Road. Yan talagang lagi namin minomonitor na daan. In fact, mayroon kaming constant coordination with MDRRMO Santa Fe, si Sir Benjo. Nag-ano kami, pag mag-announce kami ng may landslide kaya i-close muna yung Villa Verde Road, nino-notify naman nila yung kababayan nila dyan sa Nueva Vizcaya para i-close din yung daan sa kanila para hindi na sila tumuloy sa amin. Opo. Dahil maliban po doon, nabanggit nyo rin po dahil dito po kasi sa may Cordillera, sir, tuloy-tuloy po kasi yung nararanasan po ng mga pag-ulan. So, posible na yung tubig ulan, bumaba po dyan sa may probinsya po ng Pangasinan na makaka-apekto po doon sa mga river system po natin dyan. Sa ngayon po ba, sir, nasa anong level na po ba yung tubig sa ating po mga kailugan? Yeah, so far ngayon dahil hindi pa gano'n naman talaga ka dire-diretsong ulan in the past weeks or days. Pa naman, below normal pa naman yung level ng Tambay One River tsaka yung Cabalisian. Okay pa naman yung status. Inaasahan po ba natin na ito po ay mas tataas pa sa mga susunod na mga araw? Actually, based kasi sa forecast ng Pag-asa, hindi na magtatagal itong ulan. Though magkakaroon ng pwedeng ma-enhance ang Typhoon Betty, ma-enhance niya ang habagat. Pero based dito sa yung Pag-asa, forecast ng Pag-asa, at yung situation ng river system namin ngayon, most likely hindi niya na maapektuhan yung sudden increase. Pwede may konting pagtaas ng tubig pero hindi siya magre-result into flash flood. Opo. Paalala na lang po sa mga bibisita sa may San Nicolas at syempre sa mga kababayan po natin na residente po ng bayan po ng San Nicolas. Yeah, of course. Sa ating mga kababayan, lagi nga pong sinasabi ng ating mayor, si Mayor Alicia Primicia Enriquez, na lagi mag-ingat. Especially mga travelers natin na papuntang Barangay Manico. Alam naman natin na hindi pa talaga totally tapos ang Villa Verde Road. So, pinapaya natin ng lahat na mag-ingat po sa biyahe. Especially, huwag masyadong mabilis sa pagpapatakbo ng sasakyan papuntang malikot dahil madami mga short curve and may mga area doon na talagang ginagawa pa, may nakalagay ng mga heavy equipment, ganyan, kaya mag-ingat-ingat lamang po. Okay po, maraming salamat Mr. Shalom Balolong ng San Nicolas MDRRMO. Yes ma'am, maraming salamat din po. Okay. Ayan, nakapanayan po natin si Sir Shalom Balolong, ang MDRMO ng bayan po ng San Nicolas, at nabanggit po niya, mag-ingat pa rin ang mga kababayan dyan sa naturang bayan po na ating nabanggit dahil po sa may nararanasan pa rin pa konti-konting pag-ulan at inaasahan yung pagbaba ng tubig ulan galing po sa Cordillera pababa sa may probinsya po ng Pangasinan. So yung mga gusto pong pumunta sa isa sa tourist spot dyan, yung sa may Maliko, o di ba, kung gusto po ninyong mamasyal, kung hindi kayo makaakyat dito sa may Baguio City, parang mini Baguio kasi yung datingan dyan sa may Maliko So kung gusto po ninyong pumunta dyan, medyo mag-ingat-ingat po muna kayo at pwede niyo munang ipagpaliban sa ngayon. Sa mga susunod na araw, hindi naman po aalis yung Maliko So sa mga susunod na araw, pwede niyo pa rin po silang bisitahin dyan.
Oo, nandyan lang naman yun, hindi yun aalis. Kung gusto po ninyo na pumunta dyan, tingnan po ninyo yung mga pine trees o kaya naman bisitahin yung parang naiwan na tangke dyan na pwedeng-pwede. Pero pagpaliban nyo muna, wag nyong sinusubukan yung habagat at baka balikan kayo ng habagat. Oh, kung gusto nyo makipagsabayan kasi dun sa ulan-ulan hindi nyo masyadong ma-enjoy pag ganun. Kami na nakapunta na dyan, mga twice na ata ako nakapunta dyan sa may Malingko. Mas maganda kapag walang ulan, para lakad-lakad lang talaga yung moment nyo doon. Kapag ganito kasi na medyo may pag-ulan-ulan, magtatakbuhan kayo doon, wala namang ano doon walang shed, walang mga tent, ano lang doon, mga puno-puno. Kung sa puno-puno naman kasi kayo sisilong, malamang mababasa pa rin kayo. So baka imbes na matuwa kayo pag uwi ninyo at memories yung maiuwi ninyo, baka hindi, baka disastrous pa yung maiuwi po ninyo. Sa mga iba pa po natin mga balita, antabayanan yan sa ating pong pagbabalik. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa titas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa Para sa iba pa natin mga balita, sa bayan pa rin po ng San Nicolas, ang mga interesado po na grade 11 at grade 12 students, mga residente po ng naturang bayan, ay pwede po kayo mag-submit ng inyong mga requirements sa Public Employment Services Office o PESO, ng inyong pong Barangay Certificate of Indigency, photocopy ng school ID, photocopy ng Certificate of Enrollment o photocopy ng inyong school card. Ang aplikasyon ay nagsimula po kahapon, May 30 hanggang sa June 9, 2023 na lamang. Ang Special Employment Program po na ito ay 5 araw lamang na may kaukulang sweldo na 370 pesos bawat araw. Kaya sa mga nagnanais po ng mga senior high school student at gusto po makaipon para sa kanilang mga projects at sa kanilang mga pag-aaral, mag-apply na po kayo sa Cash for Work program ng bayan po ng San Nicolas. Samantala, eto naman sa may bayan naman po ng Lingayen, public service announcement po muna tayo dahil magkakaroon po sila ng dry run. So eto, traffic advisory, eto po ipapatupad June 7 hanggang 17, 2023. Wala pong left turn, no left turn sa may Baay, Singit Corner, Solis Street intersection mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Wala naman pong right turn, no right turn sa lahat po ng mga four-wheel heavy vehicles na magmumula sa eastern part ng Pangasinan na dadaan sa may Barangay Matalaba at Barangay Kibaol Road mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 naman po ng gabi. Exemption po dito ang mga motorsiklo, tricycle at mga light vehicles na mga residente ng Baay Singit. Ang implementer po dito ay Public Order and Safety Office. Ito pong sinasabi po natin na traffic advisory ay para po doon sa posible po na ipatupad. Ito dry run pa lang. Kapag naging maganda yung flow ng traffic, maiwasan po yung traffic po dyan sa may bayan po ng Lingayen. Posible na ito, ituloy-tuloy na po nila. So sa mga nanonood naman sa atin, bibilisan na po natin. Ito, mabilis lang. Good afternoon kay Sir Rodel Olanday, kay Lynn Mix Carbonel, kay Ate Marian Reyes. Hello, good afternoon. Kay Ma'am Zar, kay Sir Michael
Sugalet, hello, good afternoon. Kay Arabella, hello daw. Kay Ma'am Charito Bohol, hello, good afternoon everyone. At sa lahat ng Czar Bohol, good afternoon. Good afternoon sa lahat po ng mga taga-subaybay ng ating pong palatuntunan na ito inside Pangasinan tuwing alas 3 po ng hapon sa RNG Luzon. Tabayanan nyo rin po yung iba pang mga programa dito sa RNG Luzon. Nandyan ang Morning Balitaktakan tuwing alas 6 ng umaga, alas 6:30 ng umaga. Ang I Agree, bago ang aking programa, alauna po yan ng hapon. At mamaya pong alas 6 naman po ng gabi, ang Luzon Headlines. Ang tabayanan nyo ay iba't ibang mga balitang tinutukan po ng Regional News Group Luzon. So dyan na po nagtatapos ang ating pong palatuntunan. Ngayon pong hapon po na ito, May 31, 2023, sumasa inyo po ang Inside Pangasinan.